surcharge of $1. What the? Grabe. What's wrong with you? To dahil tinatanggal nila lagi. Nice, grabe sila. Grabe sila. Nila sa akin steering wheel cover. Yan. Yes. Okay. Oh good. So ano na siya? Retire ka na. Go and on. Napuyat. Grabe, bakit? I don't know what happened to me. Nanonood ako ng mga medical surgeries, mga procedures, and etc. etc. Okay, so we have an appointment for X-ray and ultrasound.
I don't know what will gonna happen to that. Sana madali lang siya because I still need to cook. I'm gonna cook baked macaroni. This is not the bathroom. And asikasuhin ko pa nga pala yung sa hyperhidrolysis. Okay. So, kailangan natin ito. X-ray and ultrasound. This one. Mag-lipstick muna tayo kasi ang pangit ang matignan natin. Medyo okay naman siguro. Ito lang kasi yung dalawang lipstick. So, hopefully mag-work siya. One coral. Bold na sexy lips, I think, ng L'Oreal. 204. Number 204, Never Stop. Okay. Grabe. Medyo mainit na. Malamig dun sa loob. So, meron tayong X-ray. Ito, I don't know. Kanino pa yung ibibigay. And this as well. So, but, yan na yun. Mag-aala ko mamaya. Bumili ako ng oh my goodness. Dito ko babalik ako. Kailangan ng tuyo. $5 yata yung tuyo. Sabi nila siya ng siopaw. Ano naman? Makakain siya ng siopaw. Or mine. Sorry yung siopaw. Mahal ng siopaw, $3. Diba kanina yung nanood ako ng mga operations ng kung paano kuha ng sample bone marrow and bone samples, ganon, yung pagtanggal ng cyst ng breast, like breast tumor, breast cancer tumor, tapos yung pag autopsy ng bangkay. Tapos kung paano nila basta yun, mga medical something and very interesting lang. Tapos yung mga skin conditions na ina-operate nila and stuff. Tapos yung basta normally different tumors yung ino-operate. And then yung gout removal. So yung mga operation na as in binibiyak talaga and sinusuture. Tapos yung mga sex change and stuff. So interesting lang. And then yun, hanggang 3 o'clock na ako nakatulog. Imbes na yung talaga itong utak ko, yung pananaw ko sa buhay, I don't know, naiinis na ako sa sarili ko. I don't have any discipline whatsoever. Nakakaloka. Nalaloka na ako. So we're gonna make sure na fully charge yung ating drone. So hopefully makapagkuha tayo ng magandang shots sa beach. And hindi ako beach ready, so dun lang ako sa tent because si Mason lang naman yung main reason kung bakit kami mag-beach, kasi ang
ang tagal na niyang hindi nakakalabas. And kasi nga winter nga, diba? So, ayan. So, now na medyo mainit na, medyo malamig pa rin. But, okay na siguro yung pag sa tanghali. Pwede na siyang mag-beach. Medyo, namumutla na siya. Namumutla na ang puti-puti na niya. So, kailangan na niya magpa-araw. Okay, so, yan. So, ayun nga pala. Yung update ko nga pala sa Bihako. Nakatakot naman itong ano na to. Nakaka-month na yata ako na 1 month na akong hindi ko na siya nakasikaso dahil nga sunod-sunod yung mga deadlines ko and everything. So, hopefully, after this paper, ano ko na uli siya kasi nag-shed na ako as in talagang shed. So second shedding kailangan for the second time. Medyo real dry na nga yung aking skin, so kailangan ko talaga mag-moisturize. Kaya lang ang hirap, ang lagkit pag nag-moisturize ka. Parang ewan ko ba, wala akong patient na nahintayin na matuyo siya. Ewan ko, parang kung bagay ba sa akin to hairstyle na tuloy ko. Or tinuklay ko lang kasi siya and then I don't know yung tsura niya, super dry talaga, very dry. Okay, ayan you guys. Oops. Kukulangan ko ng quickly sa Filipino shop. So, naka $30 something ito. Something like that. So, bumili ako ng cracklings. Ito yung favorite namin talaga. So, yan. And then, the cheese wing. Favorite namin. Ang daddy. And yeah. So, yan. Naka 37 ako. Then, soy sauce. Marketing niya. Ng Tomas. Tapos wala na ano. Ketchup. Spaghetti sauce. Ito yung sweet style. Dilis. And sapsap. This is my favorite. Gusto ko yung malalaki sapsap eh. Kaya hopefully makabili ako sa Pilipinas yung malalaki. And then siopaw. That's all. Hindi lang nabili ko. And it cost me $37. So actually, itong dried anchovies, $6. Sapsap is $5.50. Siopaw is $3.50. $3.75 yung soy sauce. $3 yung ketchup. And then, yung mga Tomas is $3.75 as well. And then, $5.50 ito. And then, $2. Isa nito. Grabe naman. Ayusin muna natin itong mga gamitin. I-open ang kailangan i-open. Ito laging fail ang pag-open ko nito. So, hopefully, don't jinx me. Open ko siya ng maayos.
tayo ng konting, let's see, pasta. And then, natin ng sauce. Konti. Because the more the sauce, the merrier. Ay, hirap. Sarap kasi mas madaming cheese, mas better. And then, nalagyan na natin siya ng sauce. Bechamel sauce. Ooh. Okay. I'll show you. Yan na yung ating bechamel. Medyo nagka-brown-brown na siya. So, mga 15 minutes pa siguro. We're gonna time it. Ito nyo ba? Yan, 10 minutes. 10 minutes and then we can grate some cheese. Cheesy siya masyado. It's all cheese. Cheese lang lasahan ko. Parang siyang mac and cheese. That's it. Yung makeup ko nga pala. I don't know kung okay pa yan or not, but eyebags ko, grabe, oh. Mga monster? Yan, mga monster Halloween? You like Halloween? Oh no, spider! Spider! Yung gusto niya yan lately, yung mga ganyan. Kinikilig naman! Kinikilig naman! Kinikilig! Dami spider, oh? No, oh no, it's moving! Kinikilig! Gonna crawl. What's that? Mice! Mice! Ghost? What's your problem? What is it? Grabe. Don't eat it. Nah, don't eat it. Wag na daw yan. It already fell in the ground. It has germs already. Do you have a girlfriend? You don't have a girlfriend? What's your girlfriend's name? Hindi niya kilala eh. Kaya tanong ko nga din. Is she pretty? Chubby. Chubby. All the other engines had an air to healing, which made their voices sound really funny. I got some. Right. Okay, so, Mason and I went to Joie's. Ito yung binake ko kanina. Pwede namin dalhin bukas. Kakainin ko pa to. Kain. Nice na nice. The bath. Quick grocery haul. 6:45 na. Una si baby ko, ayan. Siya. Napaligo na siya po. And then, ayan, para kita siya. So,
Bumili ako ng pang barbecue. So, iba-barbecue natin to. Do you like that? Huh? Bumili ako yung itong pork spare ribs. Ito yung barbecue natin. Mama, don't cut my cheese. Okay. I want to eat them. Yes. And bumili din ako ng mga chicheria. Eat that cheese. Ito. Bumili din ako ng square pads. Yung home run lang yung binili ko. Hindi ko ganito yung wishes sa Pilipinas. Para siyang wishing. Similar lang siya. So, $1.70 yata mo siya mo. And then, Doritos. Isip ko ni Mason. And then, bumili din ako nito roasted seaweed snack. Ang mahal nito 90 cents ang isa. And, ito favorite namin to, yung sweet potato chips. Ayan. We are... Nagalan ako ng Woolies ng email. Sabi na may $10 off daw ako. Pero no, I didn't get any $10 off or whatsoever. Ayan. Nagalan namin ko tomorrow. And then, I need tenderizer para dito, para sa barbecue. So, sabi ko gawin yung barbecue ako. And then, for barbecue, binilan ko rin si Mason ito, Milo. Hopefully, inamin niya to kasi alam niya na ito yung ninudodo niya. So, hopefully lang inamin niya siya. And then, bumili ako ng 4 pieces na Coke. I know, it's been a while and hindi kami uminom ng Coke. So, but then, once in a while, napatagal stress. Coke. Binilan ko si Mason itong 1 kilogram na hazelnut. Actually, napamahal pa nga ako nito Nutella. Kasi yung 750 grams is $5 lang sa Woolies. And this one is $10. So, anyways. Yeah. Okay. I can't really take them back. And then, bumili ako ng snack bites kasi half price siya sa Woolies. Next year pa naman siya expire. So, which is good. Pasalubong. So, I've got Snickers and Mars. Actually, mas prefer ko yung Mars. Okay, this is Snickers. So, bumili ako ng 1, 2, 3, 4. 4 na Mars and 3 Snickers. So, yung isang Mars is mine. Dami na namin chocolate na na mga pa kami mga KitKats. And ito. So, hindi ko na talaga kailangan ito. Yes, Beth. So, kasi pwede to, isang pamilya, isang ganito. Ito, favorite ko itong drinks na ito. Saka na lang to. Saka na lang to. I like that. Thanks. And then, ito yung mga individuals sa ganito. Dami yun. So, sana hindi siya puno dito. Okay, so, liitan na natin yung mga pork pieces. So, barbecue mix. I'm gonna put a Sprite on it. Nilagyan natin ng ketchup. And then we're just gonna put this in here. I'm so very Okay, and what else do we need? What I carry, Mom? What I carry? Carry. Yeah. This spoon, this one is Daddy's surprise.